kakaligo ko lang. Pupunta kami ngayon ng Pampanga kasama yung mga orgmates ko. Dahil Pampanga yun at Kapampangan ako. Pupunta ako doon. Sama ako syempre. Hindi ko gagawa ng documentary tipong ano lang, video diary. Para i-upload ko para sa inyo. We're on our way kay Mai. Yes. Na kasama rin sa trip namin sa Pampanga. Interview natin yung paa niya. Kung bakit nga ba ganoon. Ito si Kay, ang aming official driver. Ayan, ito ang UPville. Nandyan pa ang mga tira-tira ni Bagyong Milenyo. At mamaya, nasa Pampanga na kami in 3 hours siguro. Okay, hi! So, Late ako. kumusta naman ang paa? Uy, malinis. Sabi, alam mo yun, kanina. Buti na lang naka-aircon tayo. Isa man sa mga ugali mo na. Alam niyo ba na ang Pampanga ay parang ang tawag doon, melting pot ng Catholicism sa Pilipinas? Talaga? Di ba Cebu? Ito na kami ngayon sa NLEX at inutangan na naman ako ni Kay ng para magkano yun, 43 pesos. Strategy na yun kasi nagdala siya ng 1,000. Eh alam naman niya nadadaan kami ng NLEX at hindi siya nagdala ng 43 pesos. Sabi niya magpapagas daw siya pero Walang gas sa walang gas. Feeling ko sinet up niya yun. Tapos 500 yung ipapagas niya. So yung isitubig sa kanya 500 din. So wala rin, di ba? Sino ginago mo? Ayan. Ang NLEX. Nasa Pandaraya. May Pandaraya si Kay lagi. Explain mo yung Pandaraya. Saan na yan? Minus 5 pesos. Minus 5? Kuya tayo sa Bukawi. So pag Bukawi, since malapit, parang 42 pesos lang. Di ba yun yung basic rate? So pupunta tayo sa Bukawi para 42 pesos. Pag lalabas ka ng Bukawi, parang ang ngayon, ang binabayaran na lang natin distance, Bukawi to San Fernando, which is 5 pesos na sura, cheaper. At magkano ang ikot jeep? 750. 650. At 650. Ayan, kung mapapansin ninyo yung mga billboard stands dito, nawawala ang mga ads dahil sa Bagyong Milenyo. Kagaya niyan. Ayan pa. Yung para. Meron pang isa. Siya di pa nila inaalaw. At meron pa doon. At bawal pa dahil marang 50%. Ay, nasa EDSA lang yun eh. Yung... Hindi, pero there's still parang fighting kung legal ba yung mga billboards. Kaya okay na ba? Woke up this morning, I was staring at the ceiling cracks and Kulang pa ang bukod. Hindi. Ano ba kung Yun yung mga pag nakita ko tapos kunin mo tapos sabihin mo, mag-wish ka. lumilipad? Oo. Ito ang SM Pampanga. Robinson. Yo.
Yo, brother A to Z. Yo, what's up, babe? Yo, what time is it? Haha. It's laundry day. Tayo ngayon ay nasa San Fernando proper na. Susunod na. Clark? Class mo na ba? Ay, hindi. Ano muna siya? Kamaru, di ba? Oo. Ah, naroon sa Kamaru. Nakain na naman. Ito ang Wow Hilaga na kilala dati bilang Paskuhan Village. Talaga? Ayun ang Paskuhan mo. Nakapunta ako dyan. Ito ang urban parts ng Pampanga. Wala pa yung mga baryo-baryo dyan. Mamaya madadako tayo sa Lahar Capital. Anong bayan? Porac, Pampanga. Tsaka Bacolor. Ito ang tinatawag na Sindalan, San Fernando, Pampanga. Yes. Anong meron dito? Wala. Puro ganyan lang din. Well, city. Road city. We are on our way papunta sa Angeles. Architecture. Ito ang high school namin. Nagko-cost ng 12 million itong beat na to. 12 million pesos. Pero sabi ng insider na teacher dyan, elementary teacher, pareho pa rin ang educational system. Huwag kang matakot sa'kin. At papunta na kami ngayon sa aming bahay. Ito ang Villa Angeles Subdivision. Ayan. Isa siyang subdivision. Mga bahay ng mga Amerikano dati, mga Amerikano dati mga nakatira dyan. At ang latest news ko sa bahay namin, meron palang nagpakamatay na dalaga doon sa kwarto ng auntie ko. Talaga? Kaya pala sabi ng isang katulong namin dati, merong babae na Bahay ng auntie mo? kwarto. Asan dyan sa bahay niyo mismo? Sa kwarto ng auntie ko, yung auntie ko matatakotin niya. This is our house. Ito ang bagong aso na hindi ko nakilala. Sige. Hindi na ako kilala ng asong na yun. Dahil madalas akong nakikingin dito. Kumusta ka na? Nagtatrabaho ka na ba sa ABS-CBN? Bukas po magtatrabaho. Talaga? Natanggap ka na? Ay, hindi. Ay. Sa iba po. Hello po. Kasama ba siya sa mga... Opo. Siya pa yung lalaki. Nagulong po ako nila. Opo. Teka. Hindi ko yata marik walang mukha. Itang tomboy na po. Kasama ka sa tatang pokpo. Sombrero po. Papa mo sila. Hello, Papa. I miss you. I love you. Yun na lang. Stranger with hair blue, blood running through his veins. I'm clear here, but don't give it up, 'cause there was nothing in his face. Kaya nakita niyo yung mga bahay kanina, dalawa yung bintana, isa sa taas, isa pa sa baba. Kasi yung mga tao sa papag na tutulog, binubuksan nila yung bintana sa ilalim para pumasok yung hangin. Yun. Oh, it's a trivia from Pupunta na tayo na tinatawag na Kabalenan or downtown. Ayan, makita nyo mga samot-saring mga street vendors. Papunta kami sa Everybody's Where may kamaru. kung saan meron daw kamaru or Hindi ka mole ba crickets. nakakain ng kamaru? Hindi pa ako nakakita dahil ako ay isang batang syudad. So, Social paano kasi- nalaman? Kaso ano yan, Everybody's Bodega. Oo, ayun yun. Yun o, everybody sa bodega. Nakakainis, hindi yun yan kasi everybody sosyalin. Eh sabi mo Everybody, tapos bodega. Parang baka may magtignan ng kamaru. Oh my God. From the Everybody's Furniture. Ay, baka sila rin yung mayari ng Feeling ko ito yung sinasabi ni Mommy mo. Oo nga. Hindi yung everybody sa San Fernando. At nung oras
May 1.6 sa itang Divisoria. 268. Iba na talaga. At meron siyang Pinoy bomb. Alam mo, Merong 100 stars sa kabilaan. Merong 99.9. Ayun. alam mo, very, very, ano talaga dito. Very Very innovative. innovative. Papunta na kami sa Porac. Porac Mabaga kung saan pinanganak ang aking mga mami ko, lola. Hindi pa puntang Bacolod. Mamaya mo tayo. Ito ang papuntang Porac. Pakita natin ang remnants ng lahat. Dati puntang Asian, pero ngayon dami ng ano ngayon. Kasi after 10 years, nagiging mataba ang food natin. Very innovative. Eh, nakita niyo kanina, merong Boracay. Ayan, umuulan siya. Nakikita naman natin ang ulan. Where? Ayun o, nakita niyo yung ulan. Para i-save yung San Fernando. Kasi ang mangyayari, yung ano talaga, flow ng Lahore, papuntang San Fernando. Eh, San Fernando, capital ng Pampanga. So, kaya ginawa itong mega dike, sinave ang San Fernando, pero may nag-suffer pa rin na ibang tao sa Pampanga. Which is worth, na okay lang, says, worth saving naman daw yung San Fernando. It's a capital. Tsaka. Paano nasira? Paano nasira? Ang ibang bahay. Kasi ano, na bahay, di ba? Sa mga Bicolano, So, feeling parang... mga Ilocano, Aggressive kayo. Kaya parang ang Oo. yabang ng dating, diba? kahit anong salita namin, feeling ng mga tao, nagmumura ka kapag hindi nila alam yung language namin. Kasi parang, Tak na ito. Kahit hindi mura eh. Oo. Kaya mo, sura na naman dita. Naiya ako pag may camera. Sige na, for YouTube to. Ayoko. Kukunin ko lang naman yung best shot. Dali. O, game. Ha? Ika-cut ko naman. Ano sabihin ko? O, Yung totoong tao na lang mamaya, mga tita ko, promise. Iyak na mo siya. Tignan mo may spit. Ikaw yung kinakamera ko, Kay. Dahil ayaw ni Kay i-reenact kung paano expression ng mga Kapampangan. I-video na lang namin yung mga tita niya na mamaya na according to her, mga true blood Kapampangan talaga. Kasi yung mga Kapampangan, gaya na sinabi kanina, kapag nagsasalita, talagang exact tipong kapag hindi mo kilala yung language nila, akala mo minumura ka nila palagi. Eh ako daw, according to kay Americanized Kapampangan daw ako, which is not true. Tagalized. Or Tagalized. Or more on Tagalized kasi sa Angeles City medyo... Ayan yung everybody's cat. Ito yung everybody's cup. Everybody's... Oh, may dinner na lang. Everybody's cafe na merong kamaru. Ano, ngayon na? Ngayon, Yeah. pupunta na kami sa Everybody's Cafe kung saan merong kamaru or mole cricket. Everybody. Kasi malayo na to sa amin. Mukhang sosyaling restaurant ito.
Amaru na aming binili sa Everybody's Cafe. 160 pesos. Amoyin mo. Anong amoy, May? Ang bango niya, amoy something. So ito ay mole Amoy cricket sa sisig. English. Ano? Mole cricket. Mole, Cricket. M-O-L-E. So pamilya siya ng mga grasshopper. Uy, ito yung assumption. Failure na pala eh. Oh, back to me. First if assumption. Back to me. Titikman natin ang mga insektong ito. First time kong kakain ito, sana walang allergic reaction. Tikman mo natin ng konti. Ano masabi mo? Isaw. Masarap. Ayun, yun pala. Ano nga ulit? Di naman taba niya. Pwede, sige, pero di ko kakain yung ulo. Kainin mo na. Ako na yung entrance. Yung ba yun kanina? Kanina. So, dito tayo sa Kaya siya, kaya siya isaw. Para siyang isaw, di ba? Pero napipil mo kasi yung kagilin mo. Ay, natatandaan hindi naman yung nakasayo na Yan yung patuto, yung nakaslubog ng ibabaw. Deta talimpanan tawagtok, aguyagdan kay matulit, kay masabal ng masampat, kay mayat na katinay. Laging bigo, laging sawi sa pag-ibig na malas o kay sakit. May balat nga ba ako sa puwet? Mabuti pa ang tindera sa aming kanto, nakakaingit ang sweet nila ng kaniyang nobyo. Gusto ko lang